Welcome back. Ngayong araw po ay tuturuan ko po kayo kung paano po mag-cut out ng letters. So, malaking bagay po kapag marunong po kayo mag-cut out dahil pwede na po kayo mag-design, mag-dekorasyon sa inyong mga okasyon, celebration, birthday o kung ano-ano pa man yan. So, hindi na po kayo kailangan magpa-tarpaulin o kaya magpa-cut out sa ibang sa mga artist. So, ayan. Kailangan natin dito ay colored paper. Ayan iba't ibang colored paper. Pwede din po kayong gumamit ng drawing paper at saka itong Manila ay cartolina. Ayan, cartolina ang tawag dito. Syempre gunting at kailangan po ng glue. Ayan. So sa pag-cut out po, doon po sa mga hindi pa kabisado, pwede po kayong gumamit ng roller. Ayan, pwede po kayong magsukol-sukol. Simple lamang po yung technique. Ayan, pwede po ninyong pilu-piluin. Ayan. So, pilu-piluin ninyo. Ayan. Piluin nyo muna ng kalahati. Ayan Tapos, pipiluin. Kalahati kailangan kalahati. Tapos, pipiluin pa ng isa pa. Ayan. Tapos, pipiluin din dito sa kabila. Tapos, pipiluin din. Ayan. So, kung mapapansin ninyo, ayan may tupi na lahat yan. So, pwede nyo nang magawa lahat ng letters na gusto nyong gawin. So, sa paanong paraan? Doon po sa iba, yung sa mga baguhan, halimbawa sa letter A, ganyan ang gamit nito. Dito, nakabasin mo hanggang dito, dito hanggang dito. So, magkakaroon ka na ng letter A. Tapos, bubutasin mo lang dito sa gitna hanggang dito. Tapos dito sa baba hanggang dito. So ganun lang yun. Pakita ko sa inyo Tatabasin. Ayan Tapos tatabasin sa gitna. Mas simple lang po yung technique. Kailangan nyo lang po tingnan kung paano po madaling magawa. So, malaking bagay po to dahil kapag mga okasyon, magiging maganda po yung celebration ninyo kahit simple lang po yung inyong handa o maliit lang po yung inyong handa kapag may dekorasyon po yung inyong mga celebration. So, nakadagdag po ito sa attraction sa ayan diba? Yan po yung pinaka-basic. Pero kapag sanay na po kayo, pwede na po kayong makagawa ng iba't ibang design o dekorasyon sa pag-cut out, kagaya ng Gothic, Romance, at kung ano-ano pa. Dati ang tawag namin doon sa ang ginagaya namin yung lettering doon sa alak na San Miguel. Ayan. Ang tawag namin doon, Sinan Miguel. So, uy, palitering nga manak ito, Sinan Miguel. So, yan po yung basic. Ang gagawin nyo lang po ay pipilu-piluin nyo lang. Pero pag kabisado nyo na, tansya-tansya na lang. Tapos kung gusto nyo naman po siyang palitawin yung kulay, patong lang kayo dito ng white o ibang kulay na kung saan po lilitaw po yung kanyang magandang kulay. O halimbawa dito. So ganyan patong nyo lang. Tapos syempre lagyan nyo dito ng yung lalabas yung puti dito sa taas. Tapos i-paste ninyo. Syempre tatabasin para litaw na litaw. So sa mga okasyon ninyo, hindi nyo na kailangan magbayad doon sa sa magpapatar-papel, magpatarpaulin. Kayo na mismo yung mag-cut out. Ayan. Marami pang mga tips na maaari tayong ibigay. So kung paano po ayan ganyan lang po.
Marami pa mga tips na maaari nating ibigay doon po sa paggawa naman po ng iba't ibang mga dekorasyon, bulaklak, yung ano ba, butterfly, kung paano po mapapaganda po ninyo yung inyong mga dekorasyon sa pamamagitan lamang po ng mga ganitong simpleng mga art materials. Siyempre, kailangan din po ng pasensya dahil hindi siyempre perfecto kaagad yung inyong gawa at posibleng magkamali kayo sa pagtabas, ayan, sa paggunting, paggunting po, ayan. So, ipakita ko rin po sa inyo yung aking mga gawa kung saan po, sana po makapagbigay sa inyo ng inspirasyon na gumawa po kayo ng personal na mga dekorasyon ninyo sa inyong mga okasyon. So, thank you so much sa inyong tiwala, support at pagmamahal sa inyong Maestro Waray. Yes, bring it down.